Hi guys at welcome back sa aking channel. At kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. So ano pang hinihintay natin? Tara na! Cue intro! So bale, ang una natin gagawin ay ibuksan natin tong Picsart. Kung wala pa kayong Picsart ay pwede nyo tong i-download sa App Store o kaya sa Play Store. Ngayon, pipili tayo kung anong gusto nating edit. So bale, ito ang pipiliin ko. Dito sa tool panel, hanapin nyo lang yung draw. Tapos gagawa lang tayo ng layer. Yung unang layer pala, i-fill up ko to ng white para pwede kong babaan yung opacity ng photo. Tapos i-drag ko lang siya pababa. Tapos gagawa na naman ako ng bagong layer para sa ating magiging outline. Zoom in nyo lang para makita nyo na maayos yung susundan yung outline. Disclaimer lang po, hindi po ako professional pagdating sa Picsart. Isa po akong layout artist pero Photoshop po ang ginagamit ko. Sana po magustuhan nyo ang video na to. So, bale, ayun guys. Ngayon, chinecheck ko na kung okay na sa akin tong pagkaka-outline ko dito. So, bale, okay na siya. Ngayon, ang gagawin ko is gagawa ako ng bagong layer para sa kulay ng aking mata.
So, ayun guys, kung nagustuhan mo ang video na to ay huwag mong kalimutan mag-subscribe, i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Huwag mo rin kalimutang i-like at i-share ang video na to. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa susunod.